Buhay Sari-Sari. Hello, hello, hello mga ka-BSS! Andito na naman po ako ngayon. Dumating na kasi itong in-order ni Joseph na Studio Light. Ako daw ang magbubukas. Tingnan natin kung ano to. Baka iba ang laman. O ito, anong gagawin natin ito? Kailangan wag itong iwawala. Ayan, nag-order na naman siya ng ilaw para maganda ang Studio lights. Saka kakailanganin ko ito pag ako ay gagawa ng video lesson. Kailangan natin ng ilaw. Ito, hindi natin ito iwawala. Alam mo na lang yun. Cup. Ayan. This is fragile. Handle with care. Baka basag-basag na ito. Paano kung basag-basag na ito? Babalik natin. Lights. Ha? Lights. Babalik natin. Yan. Check mo sa Ilabas na muna natin. Ito ano? Aray ko, ang hirap na walang ano. Oops, ano ba yun? Aray ko, baka mabasag. Aray, dali. Ang hirap na mataba-taba na. Naiipit lang dyan ko. Oh my God. Baka nagupit ko na. Yan. Baka magupit ko ang naglaman. Baka magupit. Dahan-dahan at baka mabasag. Malaki ba to? Try, open it. Baka mabasag. Diyos ko, my God. Babayan. Baka mag-aguli tayo nito. O, wala na. Oops, wala na itong laman. Mga ka-BSS. Yan. Ano kaya ito? What is this? Oh! Ano to? Yan. Isa. Oops. Dalawa. Wala na naman. Ito. Ano naman kaya ito? Ano naman ang laman ito? Yan mga baka basag. Baka basag. Paano kung basag? Babalik natin. Kamaripis yan. Ilaw baga? Ilaw. Intact. Wow. Ayan ang ilaw. Parang pang ano baga to. Akala ko ring light. Iba man. Iba man. CFL lang. Oh. Paano mo malalaman kung yan ay ano? Ito, ano pa ito? Open it. Ganda. Oops. Ano kaya ito? Ano pa yun? Ano, parang studio? Wow. Open it. Dito yung ilalagay. Oops. Simple it. Dito ilalagay ang ilaw. Lights. Yeah. Open the umbrella. Paano pag-open? Hindi ako marunong. Buksan mo. Yan. Ito, umbrella na naman to. Di, magtatay na tayo ng Photoshop. photo. Studio yung pang studio. Dito na. Studio lights. O, sino mo pang picture? 25 pesos only. Pwede na tayong magnegosyo ito. Na photography. Ang tawag yan? Oh. Hindi ako marunong ito. Ano ba ito? Buksan. O, yan po ang umbrella. Ako lang. Yan. Ayan po ang umbrella. Ayan. O, pwede na tayong magnegosyo nito ng anong tawag doon? Sa ano? Studio lights. Studio light. Ayan. Wow. Pag ganyan yan. Dapat bibili pa tayo ng malaking ring light. Wow. Ganda.
Testing natin yan. Tapos, ayan ang stand. Tingnan nyo mga ka-BSS. Puput up na kami ng another negosyo about photography. Magpuput up kami ng ganyan. Meron na kami ditong studio para sa pag-shooting, pag-vlog. Kaya kailangan namin ito. Kailangan ko rin ito sa paggawa ng video lesson. Kailangan palang maliwanag. Yan. O pwede namin hiramin yan. Kasi nagsushooting pa kami eh. Hindi pa tapos ang shooting namin. Sa school. Hindi pa tapos. Pwede i-testing namin doon. Bukas may shooting doon. Andito na po ang director. Dala-dala ang kanyang mga gamit para sa shooting. Wow, beautiful. Huwag yun talaga ang kaya reflection. Ay, pwede namin talaga hiramin yan bukas. Kasi mag-shooting pa bukas. Para sa RBI. Tayo nga ako. Kasi nahihirap nga ako dito. My God. Ayan po, meron na kaming studio. Wow. Beautiful. Wow. Hirami namin yan. Galing ko sa school bukas. Kasi may shooting doon bukas. Pwede ba akong umulit sa aking pag-shooting kasi meron na kami umbrella. Yan. Mura lang yan. Magkano yan? Wow, murang-mura lang pala, no? I-deliver sa'yo door to door. Meron ka ng studio light. See? Kasi ngayong may pandemic. Lahat online. Kaya kakailanganin mo ang tamang ilaw para sa iyong pag-online class. Meron ditong shooting. Andito po ang director, si Director Joseph. Meron na po ditong dalhin ko kaya yung bukas. May shooting doon bukas. Para sa video lesson. Dapat meron tayong extension wire. Para saan natin yan isasaksak? Wala tayong extension wire. Ayan, ano yan? Ano man daw yan? Ano yan, Seth? Yan. Yan, hinawakan mo. Ano yan? Ano yan? Ha? Sige daw. Ano yan? Isa. Ay, yung isa malapit sa saksakan. Pwede mo na i-testing dyan. Yan. Dapat dahil ko pagdaraw na nakaaro ka yan. Ito baka tapos doon man isa-set up. Yan. Ano yung payong? Ay, ano eh. Tatahuban dyan. Pang filter. Para sige daw, testing. Ayos ang ganda.
tindahan ng meron ng mga online ano tawag dyan? Online market. Online market. Mag-order ka na lang. Tapos pagdating dito, babayaran mo. Door to door na dadalhin sa'yo. Hindi ka na mahihirapan pumila. Kung pupunta ka pa sa, wow! Beautiful! Tapos pag na. Oh. Oh, ganyan. O bakit dumilim ka? Oh. Dapat ka light filter. Iyan. Dapat pala, pag ma-shooting. Ang ano niya. Oh, Oh. baka ko siya. Discounta. Saan dapat? Nakaganyan. Nga daw, ang ano mo, ang background niya na. Diyan. Pag di ka, O dapat garo, harapan, ano? saro kayo sa likod no, nga daw. Picture. Pretty ka. Puro wala. Naganda ka sila. Ano yan? Dahil ito doon sa sensor ka Oh, nakakabit. may sensor. Dahil naman sa baba. Picture. Hindi ito. Wala. Ang sensor ko ito naman sa akin. Ayan na. See? Kaya ko totoo. Kasi ma-shooting. Ma-shooting pa kami sa aga. Studio lights. Wow, okay. Meron ako studio light. Posing. Paano posing? Like, share, comment, subscribe.